Magandang umaga po sa lahat na nag-comment ani nga video. Pasensya na po kayo na matagal po kayo nare-replyan sa akin kasi mahina pong signal dito at saka wala po kaming internet. Kaya hindi ko na kaya matagal na nasagot ang mga tanong ninyo sa comment section ani na video. Kaya naghihingi po ako ng konting pasensya na hindi ko nasagot kaagad ang mga comment ninyo ani na video kasi wala po kaming signal dito at wifi kasi dito po kami sa bundok. Kaya pasensya na po sa lahat na nag-comment ani na video na hindi ko na replyan kaagad. Sorry at pasensya sa lahat.